biyayang dumarating sa buhay natin na nakabalot sa luhat pagsubok. Hindi ito simpleng biyaya lamang na panandalian lang, kundi isa itong panghabang buhay na aral at kapayapaan para sa ating puso. Ikaw, kabarangay, anong klaseng biyaya ang dumating sa buhay mo na nagtuturo sa iyo ng isang mahalagang leksyon? Dear Papa Dudu, isang bagay lang ang hiling ko sa buhay, ang magkaroon ng anak. Lahat naman tayo ay nangangarap na makabuo ng isang pamilya balang araw, pero hindi pala ganon kadali ang bumuo nito. Lalo na kung hindi nakaayon sa iyo ang mundo. Papa Dudut, ako po si Rosabel, 39 years old mula sa San Andres, Manila. Maliit lang ang pamilya namin, may dalawa akong nakatatandang kapatid, ang jeepney driver at ina na nagtatrabaho bilang hospital cleaner. Noong nakapagtapos ako ng pag-aaral, nagtrabaho ako sa BPO ng ilang taon bago ako naging sales agent. Kumpara sa ibang tao ay boring na may tuturing kang naging love life ko. Dalawang lalaki lang ang naging boyfriend ko sa buong buhay ko. Ang una ay nasa kolehiyo pa lamang ako. Parang college romance lang ito, naging katuwang ko sa pag-aaral. Pero noong nakapagtapos ay nagkanya-kanya na kami ng buhay dahil magkaiba pala kami ng direksyong gustong tahakin. Papadudot matagal bago ako nakahanap muli ng bagong pag-ibig at yun ay noong na-meet ko si Albert. Nakilala ko siya sa unang kumpanya na pinasukan ko kung saan nagtrabaho ako bilang customer service representative. Child support agent naman noon si Albert. Slow burn ang naging love story naming dalawa, Papa Dudut. Nagsimula kami bilang co-workers na naging magkaibigan at sa paglipas ng panahon ay unti-unting tumibok ang puso namin para sa isa't isa. Simpleng tao lang po si Albert, straightforward siya at minsan ay may pagka-control freak. Pero sa kabila ng mga ugali niyang yun, may tinatago siyang sweetness. Na noon ay ako lang ang nakakakita, Papa Dudut. Hala, sige, fast food na naman. Anong na naman? Ngayon lang to ah. Di kaya. Suta mo, ante. Buko sa tabi mo. Sige lang. Kahapon, pagkalaki-laking burrito yung kinain mo. Fast food din yun eh. At least healthy yung mga choices ko. Anong healthy dyan? Puro pinrito. Walang healthy na pagkain sa mga fast food. Kaya ka tumataba lalo eh. Hindi na mo pisngi mo, para na siopa. Grabe ha. Alam mo ba yung 5-second rule? Ha? 5-second rule? Ano naman yun? Saka ka lang magkokomento sa itsura ng isang tao kung kaya niya yung ayusin o baguhin within 5 seconds. Kung hindi, huwag ka na lang mag-comment. Ano raw? Hindi ko gets. For example, may tinga ka sa ngipin. Pwede ko yung sabihin ng harap-harapan kasi pwede mong alisin yung tinga within 5 seconds. Pero kapag sinabi kong pangu yung ilong mo at hindi mo naman maaayusin in 5 seconds, shut up na lang. Ah, okay. Pero totoo naman eh. Pupunta na sa siopa yung pisngi mo. Ikaw talaga? Ano bang bago mo dyan? Patingin nga akong healthy. Makapagsalita to. Oh, eto. Inihaw na isda with KBS. Ano kay BS? KBS, kamatis, bagong isda, at sibuyas. Ay, yan pala yung naaamoy ko kanina pa. So, sa'yo pala yung bagoong sa may locker area? Oo, akin nga yun. Hindi ako nakakakain ng maayos kapag walang kamatis at bagong isda eh. Talaga ba? Pero siguraduhin mo lang na mag-toothbrush ka pagkatapos mong kumain yan. Kasi pangit na amoy niyang bagoong. Try mo. Ayoko. Okay na ako dito sa pagkain ko. Parte mo naman. Kaya pangit
lang yung taste buds mo eh. Kasi hindi nakakatikim ng mga totoong pagkain. Kanya-kanyang preference lang yan. Join na lang sa kamatis at lista mo. Naku, pag ikaw dumayo sa probinsya namin, sure ako magbabago yung preference mo yan. Saan ba probinsya mo? Sa Ilocos, Norte o Sur? sa Norte, kami sa pinakadulo ng Pilipinas. Malayo mo naman pala ng pinanggalingan mo. Paano ka naman napunta rito sa Maynila? Katulad din ng iba, para makahanap ng opportunity. Dito yung mataas may sahod eh. Sa bagay. Ikaw ba breadwinner sa pamilya niyo? Sa ngayon, parang ako na. Ako lang naman yung may maayos na trabaho sa aming magkakapatid eh. Ilan ba kayo? 6. Grabe, dami ah. Sipag naman ng mga magulang mo. Pangilan ka naman? Pangalawa ako. Yung panganay namin may asawa na. Yung sumunod sa akin, store clerk. Yung pang-apat, tindera na street food. Yung pang-lima, tambay. Tapos yung bunso, nag-aaral pa. Ganda naman pala ng family dynamics niyo eh. Yung mga magulang mo. Nanay ko, retired teacher. Walang maayos na retirement plan sa dami ng utang. Yung tatay ko naman, sabihin na lang natin na hanggang sa alaala na lang namin siya nabubuhay. Bakit? Maaga ba siya namatay? Hindi, maaga siya naglupo. Iniwan niya kami na nagsawa na siya sa nanay. Ang lala. Matapos makaanin, naghanap pa talaga ng iba? Kaya ako, kapag nagkaroon ako ng anak, siguraduhin ko talaga na lalaki silang may tatay. Tutunayan ko sa kanila na marami pang matitinong tatay sa mundo. Hindi katulad ng tatay ko. Laki ng galit mo sa tatay mo ah. Kahit sino naman, gagalit kapag siya mismo sumira sa sarili niyang pamilya. Hindi siya nagkaanak ng marami, hindi maghihirap si nanay na palakihin kami mag-isa. Hindi malulubog sa utang si nanay, hindi kami maghihirap. Sa bagay, totoo rin naman. Eh ikaw ba? Ilan ba gusto mong anak ko sakali? Masaya na ako sa 2 o 3. Basta ang mahalaga, magkaanak ako. Parang kating-kati ka ng maging tatay ah. Sa totoo lang, yun na ang next goal ko sa buhay. Yung magkaroon ng sariling pamilya. Hindi na rin naman tayo bumabata. 31 na ako eh. In fairness, at 31, talagang alam mo na yung mga goal mo sa buhay ah. Okay yan, good job ka dun. Ikaw ba? Ako kasi medyo foggy pa yung future ko eh. Di ba ako sure kung ano talaga gusto ko. Ako, mahirap yan. Para ka naglalakad sa dilim. Hindi mo alam kung saan ka papunta. Alam ko naman, pero hindi pa ganun kaklaro. Sabihin na lang natin na naglalakad ako sa dilim, pero may dala naman akong maliit na flashlight. Mapadudot maliit na lalaki lamang si Albert, 5'4" siya at mas matangkad ng 2 inches kesa sa akin. Pero sa kabila ng kakulangan niya sa height, ay bumawi naman siya sa personality. Mabait siya at joker kaya mabilis niyang nabihag ang puso ko. Kapag naman nagseryoso siya ay lumalabas naman ang pagiging alpha niya. Mataas ang kumpiyansa niya sa sarili at may tiwala siya sa kakayahan niya. Assertive siya, charismatic at mahilig magpakita ng authority. Yun ang sign niya na pinaka nagustuhan ko sa kanya.